Nabutag. Mga palad ang mga inaaniyahan sa piging ng kwartero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Tumayo po ang lahat. Panalangin laban sa parusa ng kamatayan. Ama, pinagmumulan at tagapagbigay ng buhay, itinataas namin ang aming mga puso at mga hinain sa inyo. Tulungan niyo kami upang bumuo ng isang lipunan na tunay na nagpapahalaga sa buhay sa lahat ng pagkakataon. Ang ating itutugon, Panginoon, ilumin niyo ang nagdaramdam naming kalooban. Para sa mga nakararanas ng sakit at hapis dahil sa karahasan at krimen. Para sa mga nagsasagawa at mga biktima ng karahasan na kapwa nakikipagtunggali sa galit at puot na kanilang nararanasan. Para sa basag-basag naming sangkatauhan na iginagapos ng hangaring maghiganti. Para sa aming sugatang lipunan na inililigaw ng ilusyong dapat kumitil ng buhay upang ipagtanggol ito. Sama-sama nating sabihin, tulungan niyo kaming lumikha ng kapayapaan. Para sa aming bansa na natutuksong sumang-ayon sa marahas na paghihiganti. Para magkaroon ng paninindigang kilalanin at itagulod ang dangal ng lahat ng mga tao. Para magkaroon ng karunungang makita na ang karubahan, kawalan ng katarungan at kakulangan ng edukasyon, at hanap buhay ang maaaring ugat ng kriminalidad. Para ang patnubay at habag ang maging daan
upang maibsan ang pagdurusa ng mga biktima at gumawa ng karahasan. Para sa lakas ng loob na kailangan upang makahanap ng mga kalutasan na magtataguyod sa dangal ng lahat ng tao, nang sa gayon ay magkaroon ng tunay na pakikipagkasundo. Para sa inspirasyong baguhin ang lipunan, batay sa pag-ibig at katarungang humihilo mula sa kasamaan. Manalangin tayo. Ama ng habag, hinahayaan niyong tumatak ang ulan sa mga matuwid at hindi matuwid. Bigyan niyo kami ng isang pusong tulad ng sa inyo, upang sa gayon ay magmahal kaming katulad niyo, kahit sa mga taong nagdudulot sa amin ng sama ng loob. Sa aming bansa ay lumalaganap ang isang matinding hangarin na maghiganti. At isulong na punuin ang death row, ginagamit ang panawagan na magkaroon ng katarungan bilang balat kayo sa pagpatay sa mga lumalabag sa batas. Maghari nawa ang tunay at hindi panandali ang katarungan. Jesus na aming kapatid, tumanas kayo ng kamatayan sa mga kamay ng mga makapangyarihan, subalit hindi niyo hinayaang pagtagumpayan kayo ng pagkapuot. Tulungan niyo kaming iabot ang aming kamay sa mga biktima ng karahasan, upang ang aming walang maliw na pag-ibig ang siyang tumulong sa paghilom ng kanilang mga sugat. Banal na Espiritu, Panginoon at tagapagbigay ng buhay, pinalalakas niyo kami sa pakikibaka para sa katarungan. Tulungan niyo kami upang walang tigil kaming kumilos laban sa kamatayang ginagawang legal ng pamahalaan. Gayun din naman, tulungan niyo kaming baguhin ang lipunan sa pagkakaroon ng katotohanan, katarungan, pag-ibig at paggalang upang huminto ang karahasan at manaig ang kapayapaan. Amen. O Maria, Ina ng Buhay, ilayo niyo ang sambayan ng Pilipino mula sa kapangyarihan ng kamatayan. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Pablo Unang Ermitaño, San Martin de Porres. Ama namin mapagmahal, kami naway pagpalain ang aming pinagsaluhan sa pagnang banal na paikinabang sa ikabay paging dapat namin sa mga pangakong ibinibigay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. So, paalala lang po ano, sa darating na Sabado yung ating lakbay dasal, no? Panalangin natin para sa mga payapa nating paglalakbay sa ating pilgrimage. At the same time din po, no, ay alas tres, no? Ay waalis ng alas tres. And then, sa darating na Martes, yung pong ating kumpisalang bayan, no, sa ganap na ikapito ng gabi. No? So, medyo nalit po ako ngayon sapagkat galing na po ako ng kumpisalang bayan. Santo Rosario, no? Mabuti nila na nakita na yung cellphone. So medyo na nakalimutan ko sa pagmamadali, no? So bahagi yun. Medyo pati may abig ako minsan po ay masalimuot yung kinukumpisal, no? Kalimitan, no, kapag usapang pamilya, no? Ay bahagi. Kalimitan po ay doon tumatagal. Hindi po yung kasalanan eh. Kung minsan ay yung tinatanong kung kasalanan ba ito, Father, no? Or papano ba tayo aalis dito, no? Sa sitwasyon na kinabibilangan. Kaya kung minsan po rin po ay bahagi pa rin ang kumpisa. So tayo po, no? Ay 7 o'clock, no? Kasi ako, utusin yung mga pare, ay 7 o'clock siya nagsisimulang magpakumpisa. Ako po kasi, ay umaaga ako nang dating, habang sila nagmimisa, ako naman nagpapakumpisal kasi 7 o'clock naman may misa tayo.
Kaya 5:30 pa lamang ay umaalis na ako sa parokya para 6 to 7 ay nagpapakumpisa na ako, no? So bago pa sila magsimula ng misa, no? At the same time sa ako, so pagkatapos ko tsaka na lang yung iba pang mga pari ang magpakumpisa, no? Ilang kumisa kanina ay medyo napatagal kasi yung isang huli na yun, no? Ay medyo mahaba, no? Sabi nga natin, masalimuot yung sitwasyon na kinabibilangan, no? So patuloy po nating panalangin sapagkat sabi nga natin ay yun, yung batas ng Diyos, no? Ay may mga taong nasa sitwasyon na yun o maaring kumisan ay tayo pumapasok sa isang sitwasyon na magbibigay sa atin ng masalimuot na katatayuan, no? Kaya huwag na kayong pumunta sa masalimuot, no? Tatagal ang kumpisa lang. So muli po, ano, ito po ay maraming salamat sa patuloy na pag-suporta sa ating po mga programa at mga proyekto, no? At bahagi po, ano, ng patuloy nating panalangin para po sa sabi nga natin, ano, yung ngayong panahon na ito, ialay natin ito sa ating kapwa, no? Yung ating mga intensyon at panalangin, no? Itong mga pagkabasakit nito ay hindi po para sa atin, eh? Hindi lang po para sa atin. So, for our salvation, pero hindi lang po sa atin, no? Kasi yun ang bahagi ng nais nating tularan kay Jesus. Ialay din natin ito sa Diyos para sa iba. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo. Taglay ang pag-ibig at awa ng Diyos na muling nabuhay. Salamat sa Diyos.